Oh, Beno, itong isang balita nga, di ba, na merong paanyaya itong isang himpilan, mga kaibigan, sa telebisyon para ma-interview sila. Sino-sino ba ito? Lahat ng kandidatong presidente o limang kandidatong presidente. Pero si Narcos Jr. ay umiwas, ha, sa interview ito na ilalabas o bukas sa telebisyon. Sa kabila po ng lumalabas sa teaser nung programa bilang announcement, di ba? Ina-announce eh. Merong announcement, teaser. Merong presidential interviews. Si Narcos ay hindi kasama sa mga na-interview dun sa programa. Ibig sabihin eh, dun sa teaser, kasama siya eh. Di ba? Pero hindi siya sumipot. Ayon ho dito sa programang ito, sila ay nagpaanyaya dito sa limang presidential candidates, top presidential candidates in surveys. Pero si Vice President Lenny Robredo, Senator Pampilo Lacson, Manny Pacquiao at si Isko Yukot, ha, ang tumanggap o kwano, ha, nagpa-interview, one-on-one interview. Hindi naman sila sabay-sabay eh, di ba? One-on-one eh. At sa dalawang oras na programa, sabi ng himpilan nila, ang presidential aspirants ay tatanungin sa kanilang intensyon sa likod ng kanilang pagtakbo bilang presidente o posisyon kanilang hinahangad, controversies na binabato sa kanila, yung kanilang paninindigan tungkol sa mga issue at ang kanilang konkretong plano kung sila'y mahalal. Ay tinanong daw yung utorni ni Narcos, at bunganga na walang masabi kadalasan si utorni Rodriguez, kung bakit hindi nagpa-interview itong si Narcos. Pero hindi pa raw sumasagot, mga kaibigan. Ayun, ha? Interview pa lang ay parang manok. Di ba? Yung sa sabong, yung manok lumalaban pero choppy pala, mga kaibigan. Parang ito si Narcos, lumalaban ka sa presidency, eh choppy ka palang manok, di ba? Alam, magkakalat eh. Pero yan, expert yan ha, pakita mo, sa COVID. Parang sila ni Mercado yan eh, na expert sa COVID. Ha? Nandiyan ba? Ano raw? Mar Yosef, herd immunity, ha? Naabot na raw natin yung herd immunity pag lahat ng tao ay nagka-COVID na. Hindi, pag hindi na bakunahan, ha? At lahat tayo ay nagkasakit na niyan, nabakunahan ka man at hindi, maabot na raw natin yung herd immunity. Di ba yung herd immunity eh, sa kuwan yun? Sa bakuna. Pagka tayo, nakaabot na lahat na bakunahan, o yung napakalaking porsyento na bakunahan na, yun yung tinatawag na kuwan eh, herd immunity. Di ba? Sa kanya hindi, yung COVID. Pag lahat daw na COVID, eh di patay. Ayun naman kay Lani Mercado, ano raw? COVID-14.
pati numero kinupitan ni Lani, kala ko pondo lang. Yan daw pong mga tinanggal na accounts na yan ay kalimitang lumalahok sa mga Twitter parties para makagawa nga sila ng ibang kakaibang hashtag trend na sumusuporta sa anak ng diktador. Twitter said, sabi ng Twitter, majority of the suspended accounts were already taken down as part of its routine actions. Tinanggal na eh, yung mga sinuspende. Ha? The company's platform manipulation and spam policy covers inauthentic engagement. Yung hindi tunay. Ha? Eh kasi pag troll nga, sabi ko sa inyo, halimbawa, isang tao, kailangan meron kang 200 na accounts para pasweldohin ka. Hawak mo yung iba't ibang pangalan na yun na ginawa mo lang. Peki yun eh. Mga dummy accounts yun. Fake or dummy accounts. Mga kaibigan, gagawa ka oh. Magbubukas ka na magbubukas. Yan ang puhunan lang nila. Eh kaya siguro, pinagmamalaki sila ng magulang nila. Yung anak ko, kumikita na eh. Sa ano? Sa kahayupan? Ano yung kahayupan? Pagiging troll. Oh, nakakahiya eh, di ba? At saka yan, krimen yan eh. Crime yan eh. Sa katotohanan lang eh. Si Corina nga, galit na galit eh. Mga kaibigan, nagbabanta si Corina ngayon, di ko na kayo aatrasan, sabi ni Corina. Eh si Corina eh, pinakikialaman. Di ba? Kasi bakit daw hindi na-COVID si Corina? Sipin mo yan. Yung hinahangad nila yung ano kapahamakan ng ibang tao. Eh pagka ganun na ang extent, eh talagang hayop na talaga yan. Demonyo na yan. Di ba? Oo. Kumita lang ng halaga na ipalalamon sa mga anak nila. Di ba kayo nahihiya? Gano kasamang environment ang naghihintay sa mga anak nito at magiging linya naman ang mga anak nito kundi man sila lumabas na biktima, di ba? Ang sabi ho nito, yung mga attempts that make accounts or content appear more popular or active than they are, yan daw yung mga binabantayan, ha? Accounts engaging in inauthentic behavior can be permanently suspended from the platform. Permanente ka nang suspended. When Twitter identifies information operation campaigns and is able to confidently attribute them to state link activity, it shares its comprehensive research on its public archive. Etcetera, etcetera nito. Dahil ito ay bunga ng pagsisikap ng Rappler na ipaglaban ang pamamahayag dito sa Pilipinas. Sa bandang uli, makikinabang pa rito sa ginagawa nila yung mga walang hiya eh. Sa media na prostitute, media prostitutes. Mga kaibigan, nagpapagamit eh. Di ba? Ano ba yung isang, di ba ginagaya ako ni Isko dyan sa terminology na yan? Ha? Yung prostitute. Oh. Tsaka yung ginagahasa. Di ba? Ginagamit din ni Gago. Sabi ko sa inyo, nakikinig yan si Isko Yukot eh. Ha? Kukopya. Mga kumukuha ng idea kung ano ang gagamitin naman niya sa panloloko. Yun ang masama. Sana ang kinokopya mo para sa kabutihan eh. Parang pinag-aralan yan eh. Walang kabuluhan,
ang anumang pinag-aralan ng tao, kahit na saan ka nagtapos. Eh pero kung yung pinag-natutunan mo, napag-aralan mo, eh gagamitin mo naman laban sa mamamayan, sarili mong mamamayan. Eh ano halaga niyan? May halaga ba yan? Gagamitin mo sa katarantaduhan laban sa mamamayan, sarili mong mamamayan? Eh lang kwenta yun. Di ba? Mga kaibigan. Ang dami nilang sinasabi sa akin. Puro daw ako expose, investigasyon, reklamo sa gobyerno. Mas mabuti raw kung nakikipagtulungan na lang ako. Kaya may time na naisip ko din, tama ba sila? Dapat ko bang itigil yung ginagawa ko? Siyempre, pag batikos doon, batikos dito, mapapaisip ka, bakit ko nga ba ginagawa ito? Pero, kung walang lalaban sa katiwalaan sa gobyerno, walang magre-reklamo, walang mag-expose ng mga korap na opisyal, ano mangyari sa ating bayan? Doon ko na tinanggap na maraming magagalit sa akin. Maraming patuloy na babatikos, pero hayaan ko na lang sila. Ang mahalaga, ginagampanan ko ang aking tukulin. Natutuwa nga akong makita na mas marami na tayo, lalo na ang mga kabataan, ang mulat sa katotohanan, nagre-reklamo, lumalaban sa katiwalian. Dahil dito, hindi ako nawawala ng pag-asa na parating na ang pagbabago. At pag nangyari yon, finally, pwede ko na sabihin, mission accomplished. Marami pong salamat at magandang yumaga! Moka! Uson! Ay, walang nang aapit ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan nagmamahal sa'yo. Punong-puno ng yaman, aking ito'y kailangan pang iwanan. Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Kaibigan, ang bawat kaibigan.